Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus. Magandang araw po Luzon, Visayas at Mindanao. Welcome na naman po sa ating fresh episode for today's video. Of course, sa ating programang AgriSenso sa Agrikultura, aasenso ka, kasama pa rin ang inyong Clara Tita. Maraming salamat po sa lahat po ng ating mga viewers na nanonood sa ating live ngayon via Facebook page sa AgriSenso sa Agrikultura. Ganon din po naka-live din po tayo sa Damdamag Digital or Media, tama ba yun? Damdamag Digital Media TV. Ayan po, dyan po yan banda sa may Ilocos. Tama ba? Kung nasa Region 2 yan siya na area. So yan po ay naka-live din po tayo dyan sa kanilang Facebook page. Hello po sa lahat ng mga viewers ng Damdamag Digital TV. Maraming salamat po sa inyong patuloy po na pagsuporta sa ating programang AgriSenso. Bukod po na tayo ay naka-live sa mga Facebook page, tayo din po ay maririnig via King's Radio Station dyan po sa may Shaton, Negros Oriental via 102.5 King's Radio at sa may Lambunaw, Iloilo via 90.7 King's Radio. At punta naman po tayo again dito sa may Negros Oriental, ang 88.7 King's Radio Himalalod, Negros Oriental. At dito po banda sa may Mindanao, sa may Hinatuan, Surigao del Sur, ang 102.5 King's Radio. At sa may San Francisco City, Agusan del Sur, ang ating King's Radio 99.5. At dito naman po sa Mauab, Davao de Oro, na maririnig din dito sa may area sa Davao City, Davao del Norte, ang ating 93.5 King's Radio. So ayan At sa ating mga listeners po, na nakikinig via King's Radio Stations, kung hindi po or nagbibiyahe po kayo ngayon at gusto nyo po rin po ma-keep in touch sa ating King's Radio, pwede po kayong download ng ating King's Radio Davao app. So punta po kayo sa Play Store, hanapin nyo po ang King's Radio Davao at yun po, makikita nyo na po ang icon ng King's Radio, yung logo, at i-install nyo na po sa inyong cellphone. Free po yan sa ating Play Store. Okay? So, ayan, magandang araw po sa ating lahat. Hindi po muna natin makakasama ngayon si Manok Tambayan. Bukas po ay makakasama natin si Manok Tambayan. Huwag po kayong mag-alala Pero meron po ako inihanda sa inyo na mga impormasyon, of course, with regards po sa pag-uumpisa ng sa inyong pagpa-farming o sa pag-aalaga ng hayop, okay? So, of course, ihahatid po sa atin yan ng ating ka-farming angat ka-content creator, Sir Jid Batuan po. So, kasi marami po sa atin ngayon ang, lalong-lalo na po sa mga nag-aalaga ng baboy or doon po sa mga areas na affected po sa ASF, nais din po nilang maghanap pa ng iba pang alternatibo nila na tawag dito na naaalagaan na hayop, o diba? So, ayan. So, bukod po dyan, doon naman po sa mga gustong nagbabalak pang mag-alaga ng hayop, marami kasi mga nagtatanong, ano po ba yung mga dapat ano po yung unang hayop na pwede pang umpisa, lalong-lalo na kung of course beginner pa kayo, o diba? So, dapat kailangan ay i-consider nyo rin yan kasi bago kayo mag-alaga ng hayop, dapat alam nyo muna kung ano yung characteristics ng hayop, o anong klaseng hayop yung aalagaan ninyo. Kasi syempre, i-consider nyo yung kanilang tahanan, kung ano yung mga patuka na dapat ipakain sa kanila, yung location, kung meron kayo, i-consider nyo din yan. And of course, yung resources ninyo, yung mga vitamins at gamot na pwedeng ibigay sa inyong mga alaga. Okay? So, dapat ay makinig talaga kayo at manood kayo nakatutok talaga kayo kasi itong mga impormasyon na bibigay sa atin ngayon ni Sir Jid ay kailangan na mai-apply nyo rin po sa inyong kanya-kanyang tawag dito pagpa-farming. Okay? Of course, ang programang AgriSenso ay malaking ang layunin po talaga nito ay mabigyan ng alalay, katuwang
ng mga magsasaka para po ay mabigyan kayo ng mga updated po na mga pamamaraan sa inyong pagsasaka o sa inyong pag-aalaga ng hayop. Courtesy po yan, of course, mula po yan siya sa mga eksperyensyado natin na mga farmer, okay? Dahil nga experience na sila sa pagpa-farming, so ayan po ay gumagawa na po sila ng pamamaraan na para ma-share po sa inyo yung kanilang mga natutunan. Okay? So, kaya po sila ay nag-vlog. Okay? Ayan, ready na po ang ating ka-farming angat ka-content creator, Sir Jed, para sa kanyang diskusyon with regards po kung ano po ba yung mga hayop na pwedeng alagaan bilang umpisa o pag-umpang-umpisa sa inyong pag-aalaga ng hayop. Roll VTR! Hello po, yung magandang araw po, live na naman tayo. At ang topic natin ngayon ay anong mga pupwedeng alagaan natin sa pag-uumpisa natin. Kung halimbawa nasa bukid tayo, itong i-share natin ngayon ay based lamang din ito sa experience namin at doon sa mga sarili din nating mga pananaw. Kasi dito sa farming, actually medyo matagal-tagal na rin kaming umpisa pa lang dito sa pag-alaga ng hayop. Dahil yung mga magulang ko ay purely farmer sila, yung tatay ko, nanay ko. At lumaki ako sa mga farmer din na mga magulang. At ako naman ay noong medyo pagkatapos ko ng college, actually hindi ko natapos, undergraduate ako. Nung di na ako makapag-aral ay nagpunta ako Maynila. Nagtrabaho naman ako bilang technician ng CCTV company. Tapos ayun, nung sumunod naman, nung medyo napagod na ako dun sa work namin, no, na siguro medyo na-stress na sa trabaho. So, doon ko naman naisip itong farming. Kaya doon ako, no, nag-aumpisa din ako na mag-alaga ng hayop, tsaka nag-research din. Hanggang sa, ayun, dito sa ating page ay nag-share din ako tungkol dito sa farming, doon sa mga natutunan ko. So, dito sa pag-uumpisa, no, ang pinakauna kong kinonsider dito talaga ay yung kakayahan, kung ano yung kaya muna, kung ano ba yung mga resources na po pwede na magamit doon sa area namin. At yung mga kumbaga yung una kong kino-consider actually yung kung ano yung mga available na doon sa amin na hindi na ako gagastos ng tuloy-tuloy. No, katulad doon sa pag-alaga ng kambing kasi ako, no, sa akin doon ako muna nag-umpisa sa pag-alaga ng kambing. Hello nga pala kay Ka-Farming Angelito Dizon. God bless po. Maraming salamat po. Shout out no kay Sir Angelito Dizon. Maraming salamat po. Kay Ka-Farming Angging Kasipe. Thank you for watching. So yun po yung nagiging pamamaraan ko din sa umpisa kasi yung kambing, alam naman natin, bibili ka lang ng kambing, tapos mga damo na lang yung pagkakainin nila. So, yun yung una kong na-consider din sa akin. Kasi yung mga magulang ko, meron na rin silang mga alagang mga manok, meron mga alaga na rin silang mga baboy, no, yung mga baka, kalabaw, nandyan na yon kasi tulad na nabanggit natin, sila ay farmer na talaga, simula nang nandun sila sa probinsya namin. So, yun ang sa akin, isa sa nakikita ko, isa sa na-inspire din ako, ay doon sa mga kambing. Kaya't yun yung nagiging, doon ko kinonsider. Kaya't kung mapansin nyo sa mga nauna kong video, kung saan very inspired din ako na mag-share sa inyo ng mga tips, mga ideya tungkol doon sa pag-alaga ng mga kambing. No? Dahil doon talaga ako doon ko nakita yung maraming potential. Kasi ang kambing, bukod sa mag-alaga ka ng kambing, no, bukod doon sa business side niya, yung mga benefits naman ng mga magandang benepisyo ng kambing, no, isa rin sa napakaganda yon na ma-share naman natin doon sa ating mga ka-farming. So, syempre, yung mga kambing, alam naman natin yung mga meat ng kambing, yung gatas ng kambing ay napaka-healthy. No, kaya yun yung gusto ko rin na i-share kasi hindi naman, wala namang negatibo na posibleng, kumbaga, hindi naman siya tulad ng scam. Kumbaga, no, yung sinishare natin ay makakatulong tayong talaga kasi doon sa kambing, may marami siyang mga health benefits at marami ring benepisyo doon sa mga mag-aalaga. Kasi doon sa bukid natin, kung bibili ng kambing, may mga damo na pwedeng kainin ng mga kambing. No, bukod sa kambing, nandyan din yung mga manok, no? Ang manok ay pwedeng rin kasi mas mura, di ba? Kung gusto natin mag-umpisa agad at kung meron tayong kahit maliit lang na puhunan, ay pwede nating umpisahan doon sa mga sisiw. O yung iba nga, meron lang sila mga native na manok, no? Wala tayong particular kung ano talaga ang dapat umpisahan. Ang dapat mong umpisahan ay kung ano yung resources na meron ka na sa lugar mo. No, kung ano yung available na pwede mong magamit. Kung maliit yung space mo, o kung wala kang pagpastulan ng kambing, manok, pwede rin tayo mag-alaga ng manok. No, kung sa lugar natin ay nandun naman yung mga kamote, mga gabi, may pagtatamnan tayo, pwede rin yung mga native pigs, may mga kangkungan. So, yun naman yun, no? Yun yung kinoconsider natin. Hindi tayo actually nagko-consider agad ng klase ng hayop. Kung halimbawa sabihin natin na
kambing agad, manok agad, baboy agad, hindi siya ganun, or baka agad. Depende sa resources, yun yung pinakauna nating tingnan para mas ma-maximize natin kung ano yung resources na meron na sa lugar natin, no? Kasi baka din, maganda rin yung mga baka, no? Kasi mga damo lang din kinakain nila. So depende sa resources kung ano yung available. Tingnan muna natin, i-analyze muna natin maigi, no? Ano bang resources na meron sa amin na pwede kong gamitin para hindi ako gumastos ng malaki, no? So yun yung sa akin sa pananaw ko dito sa pagbubukid, sa farming, gusto nating paunlarin, yun muna yung tingnan natin, i-maximize natin. At syempre, kailangan din na mapili natin syempre yung talagang gusto natin, yung hilig din natin, na sa tingin natin ay hindi tayo manawa agad, na mai enjoy lang natin na ginagawa. So yun yung sa akin, yun yung pananaw ko na pwede na pang-umpisa, no? Tulad na nabanggit natin sa kambing, napakaganda rin naman, no? Kapag ka may available na damuhan sa likod natin. Kay Farming Jo Marie Blaquera Cave, kaya na swerte yung mga may malawak na lupa na may magandang damo sa pastulan, talagang kikita. Yes, tama po ma'am, no? Sir, tama po ka-farming, kay ka-farming Jo Marie Blaquera Cave, tama po kayo. No, kapag may mga lupa na tayo, actually hindi lang yung may mga may-ari ng lupa. Sa amin, ang dami ring mga may naga-farming na hindi sila yung pinakamay-ari ng lupa. Hindi rin sila nangaagaw, kundi sila yung mga pinagkakatiwalaan ng may-ari. Sila yung mga tenant. No? Yung iba naman, nangupahan. So, iba-iba rin yung mga nagiging, mga nakikita natin doon sa bukid na mga nag-aalaga ng hayop. Yung iba kasi ay talagang, hindi lang iba, kundi karamihan, hindi naman talaga natin bastang ma-afford yung mga lupa, no? Lalo na kung nasa syudad tayong lumaki tapos wala tayong lupa sa bukid, hindi rin natin bastang ma-afford yan kasi sobrang mahal. Pero marami din naman, no, yun, nagkalupa sila, pero yung pagdating doon sa lupa kasi nagiging investment nila yon, kasi yung lupa, alam mo naman natin na yan, lumalaki naman yung value niyan eh. So hindi naman kailangan bawiin natin yan doon sa mga alagaan natin o tanim natin. Paswertehan na lang, minsan sobrahan sa swerte kasi ginalingan din lalo, edi pati yung pinambili nila ng lupa, nagagamit nila, no? Yung pinambili nila ng lupa, nababawi nila doon sa mga inalagaan nilang hayop dahil mas ginalingan pa nila lalo yung kanilang paraan doon sa kanilang pagbubukid. No, marami nga dyan kahit na ay iba 500 square meter, no, na ma-maximize nila yung kita. 100 square meter, no, na, gagamit pa rin nila. No, yung iba medyo maliit yung space, ginawa naman nilang isdaan. Fish pond naman, ng mga hito, tilapia, may mga ganun din na paraan. Yung iba naman yung mga koi fish. O yung iba naman yung mga pang pet type na alaga sa maliit na space nila na ma-maximize nila. Yung iba nag-alaga ng mga ibon. So yan yung mga pamamaraan din. Kaya dito sa farming, hindi siya yung kumbaga anong nakita natin doon sa isa ay gayahan na lang, no? Hindi siya ganun ka kasi kapag ginaya lang natin na wala naman, hindi naman nagko-connect doon sa mismong resources na meron tayo, mapapagastos din ng sobrang malaki. No, mas maganda titingnan natin kung ano yung resources na meron tayo. Kung medyo maliit na yung budget pa natin, so umpisan muna natin doon sa mga kung halimbawa, ang kakayahan natin ay manok. O pwede tayo mag-alaga ng manok. Na tulad na nabanggit natin, kung meron tayong mga manok, halimbawa, meron na tayong mga native chicken dyan, inahin. So sa iilan, lalo na sa amin, kung kami ay doon sa mga farmers sa lugar namin, ang diskarte naman nila para medyo matipid din yung kanilang pag-alaga ng manok. No, makakabili sila agad ng manok. Nag-ano sila, itlog yung binili nila, tapos pinalimliman nila doon sa inahing manok na nilang existing na native. So ayan, sobrang laking tipid nila. Kasi dahil nga doon sa yung parang yung espiritu nila, yung kanilang yung kanilang kagustuhan talaga, 'di ba? Kasi minsan yun ay nagdala sa atin yung kagustuhan din natin doon sa nais nating gawin, no? Kapag gustong-gusto talaga natin ay ginagawan talaga natin ng paraan, hinahanapan natin ng paraan para magawa natin. So, yun, tulad ng tulad nung nag-alaga nung nagpaparami ng manok na pinalimliman lang yung itlog, di sobrang liit ng kailangan niya lang na pambili ng manok. No, sa ilan naman, no, bumibili ng feeds, nagpapakain sila ng feeds, pero marami din naman na hindi sila umaasa sa feeds. No, halimbawa, kung anong resources na meron sa kanila, na tulad na nawagit natin kanina, kung titingnan natin anong resources na meron na tayo. Kung sa lugar natin, maraming mga palayan,
So kapag tag-ani, mayroong mga natitira dyan na mga leftovers na mga palay. Yung mga nililipad na mga ipa ng palay. So minsan naman may halo pa yan ng mga may laman na palay. So yan ay kinukuha sa amin, kinukuha namin yan. So yan yung pinapakain din namin doon sa mga itik, sa mga manok, no, sa mga pabo, kinakain din yan. Ititira lang nila yung talagang walang laman. Pero yung iba niyan, kinakain nila. So malaking tulong yan, libre na. Nakukuha natin doon sa mga palayan. Kung halimbawa malapit ay doon sa mga palayan. Kung halimbawa na may malapit ay doon sa may mga yung may mga source din ng mga kangkong. Minsan may mga sapa sa halimbawa doon sa may tubigan na lugar, halimbawa malapit din sa mga tubigan, no? Tapos may mapagkuhanan ting kangkong. Yan, malaking tulong yan. Pwede rin tayo mag-alaga ng mga native pigs. No, native pig, nakakuhanin natin yung mga kangkong, haluan nating darak yan, ay napakalaki na ng tulong yan doon sa mga inaalagaan nating baboy. No? So yun yung isa rin sa resources na pupwede. Or pupwede rin tayo mag-alaga ng mga itik kapag malapit tayo sa palayan. Diba? Ang bahay natin malapit sa palayan. So ang resources natin, yung mga palayan doon. Yung mga palayan ng kapitbahay natin. So pupwede din natin pastulan ng mga itik yan kapag tag-ani. So yun yung tingnan din natin na para hindi naman tayo sobrang gumastos ng malaki. Hindi yung talagang as in namumuhunan talaga ng malaki pagdating dito sa farming. So yun yung mga pupwede tingnan. No, kapag kamaliit ang espasyo, pupwede yung manukan, pupwede mga isda, pupwede yung mga pang pet type na klase. No, kung mahilig ka naman dun sa mga pet type na mga ibon, pet type na mga isda, so pupwede rin yun. No, at malay mo, yun pala yung magpapaganda yung ng pamumuhay mo. Kasi marami ting napapanood din yan, no, yung mga nag-alaga na mga pang pet type na ibon, doon sila nagumpisa na napapalago nila hanggang sa nagkaroon din sila ng sarili nilang pet shop. So, yun yung, kasi dito sa farming, no, ang daming pagkakataon din, ang dami nating chance na pwede rin natin makamtan. No, doon sa mga dumadanas din ng pagkalugi, actually, marami ding mga ganon, no, dumadanas ng pagkalugi, pero marami din naman ang, kung ano yung pagkalugi nilang yun yung ginagamit nilang hakbang, na para tumibay pa sila lalo, no, para lumakas pa lalo yung kanilang, loob, or yung kanilang pananaw, kasi mas marami na silang natutunan. Doon sa pagsubok ngayon, may natutunan na sila, ay ito'y hindi pala pwede kasi nalugi ako. So may gagawin sila ngayong isang hakbang naman para hindi na sila malugi sa susunod. Sa ilan naman, ay sumuko na talaga sila, siguro talagang wala doon yung linya nila, wala silang hilig doon. Yun yung minsan yung problema, no? Napapasuko tayo, lalo, mas mabilis tayong sumuko kapag napapagaya lang tayo. Halimbawa, may nakikita tayo, nag-alaga ng manok, no, at nakita natin malalaki yung kita nila, tapos ginaya natin agad na hindi natin inaaral, or talagang hindi naman pala fit talaga sa atin kasi doon sa area natin ay wala naman tayong resources na para doon sa mga manok, no, nagpi-pure feeds tayo, umaasa tayo doon sa sa brand ng feeds na napakamahal din. Kung halimbawa ganun ginagawa natin kasi akala natin pag nag-alaga tayong manok, bumili tayong manok, nagpakaing feeds, pagka yan ay lumaki ay may bibenta natin, kikita na tayo. Wherein sa ilan, nalugi sila, na tulad na nabagit natin, kasi yung mga resources nila ay hindi sapat para doon. So, doon sila nagka-problema kasi nga doon sa gaya-gaya lang agad. Kailangan din kasi dito aralin din muna nating maigi, no? Tingnan muna natin kung ano yung resources na meron tayo. Actually sa akin nga marami ding mga nagtatanong, maraming nag-PM na inassist ko din kasi nais daw nila mag-farming. Paano daw ba mag-umpisa? So yun yung aking na-suggest kung ano yung gusto nilang alagaan, kung ano ba yung malapit sa puso nila na klase ng hayop, kasi para dapat na-enjoy lang kasi nila, no? Umpisahan muna doon sa kaunti, dahan-dahan paramihin, dahil kapag kakaunti pa lang, wala kang kailangan malaking puhunan. Halimbawa, di mo pa naman sigurado na talagang mahiligan mo itong inalagaan mong hayop, kung kaunti pa lang, di okay lang, benta mo na. Kung halimbawa tingin mo hindi mo mahiligan, halimbawa, no? Nag-alaga ka ng rabbit kasi may nakita kang isang farm, ang dami nilang rabbit, no? At ginaya mo sila, nagparami ka ng rabbit, pero bandang huli ay parang hindi mo pala nagustuhan kasi halimbawa yung mga amoy, 'di ba? Siyempre may mga ganun 'yan pagdating sa farm, or kapag ka nag-poultry ka, tapos bandang huli na malangaw pala, so ayun, nalulugi ka kung dinamihan mo agad, tapos bandang huli hindi mo naman pala gusto. Kaya mas maigi na kapag tayo ay pumasok sa farming, umpisahan muna natin sa kaunti, dandahan muna natin paramihin. Or mas the best pa, kung halimbawa ang naisip natin ay mag-alaga ng mga native pigs, o magtanim-tanim muna tayo. Magtanim tayo ng mga kasaba, kamote, gabi, madre de agua, mga azola. So yan, mga mais, kung kaya pa magtanim ng mais, kung meron tayong espasyo naman na pagtamnan,
O, yung mga kamote, yung mga kangkong, kung kaya magtanim, mga saging. Yun muna, para sa akin, yun muna ang magandang unahin. Kasi kapag dito sa farming at tayo nagmamadali, talagang nasobrahan tayo sa excitement na minamadali natin agad, dinamihan na natin. Maano tayo ban ng kaligitnaan yan kapag naubusan na tayo ng pampakain sa alaga. Kasi tuloy-tuloy ang gastos niyan, lalo na kung nakaasa ka dun sa pure feeds, binibili mo. No, tuloy-tuloy ang gastos niya. At bandang huli, baka ma-realize mo, ay hindi rin pala ganun kadali, magastos pala. No, kaya kailangan, dahan-dahanin mo muna. At gawin mo muna as sideline, lalo na kung ikaw ay ang pananaw mo naman, pareho tayo na medyo hindi tayo maano dun sa mataas na risk, no? Medyo hindi tayo masyadong risk taker. So, dahan-dahanin muna natin. Kay Ka-Farming Joseph Garesa, shout out po. Maraming salamat sir sa inyong pagmensahe at sa inyong panonood. So, yun yung para sa akin, yun yung mas safe na rin. Kasi, yung ipon mo, mamaya, lahat ng ipon mo ay ilalagay mo agad sa farming o kasi na-inspire ka doon sa isang, na may napanood ka, tapos na-inspire ka kaagad, tapos lahat ng ipon mo ay inubos mo na. So, tingin ko ay mas maigi na wag natin bastang madaliin. Aralin muna natin, pag-aralan muna natin maigi kung talagang fit ba sa atin yung gagawin natin, kung yung mga resources natin sa paligid ay magagamit din ba natin dun sa napili nating alagaang hayop, no? Tulad ng banggit natin, sa pag-uumpisa, marami tayong pwedeng umpisahan, marami tayong mga pagpipilian dito sa farming, sa ating pagbubukid. Andyan yung mga manok, may mga ibon, di ba? Pwede tayong mag-alaga ng kalapate, depende sa atin. Andyan yung mga, ano ba yun? Yung isang klaseng ibon, no? Na nangingitlog. Pugo, yung mga pugo. Nandyan yung mga pet-type na ibon. Actually, ang daming options, no? Depende sa atin talaga. Depende rin doon sa resources na meron tayo. Yung mga native pigs, or gusto natin hybrid na mga baboy, or kung gusto natin mga manok, maraming lahi ng manok, may mga native, mga huluhano, mga shamo, nandyan yung mga black astrolorp, nandyan yung mga Rhode Island Red, mga iba-iba, maraming mga lahi, mga bovance chicken, ang daming mga lahi ng mga manok din na pwedeng alagaan. No, kambing, pwede rin kambing, dami ng mga lahi ng kambing din. Pero sa umpisa, mas okay kung first time pa natin, doon muna tayo sa mga native, mga upgraded. Nandyan yung mga Anglo-Nubian, mga native, nandyan yung mga Boer, mga Saanen. Yan, ang daming lahi rin ng kambing na pwede nating tunguhin kung gusto natin pang meat type. No, doon tayo sa mga native, mga Boer, mga Anglo-Nubian, kung gusto natin pang milk type, gusto natin mag-produce ng gatas doon sa lugar natin. Yung Anglo-Nubian, pwede rin yun kasi dual type yun. Yung mga Saanen, no, yung mga Tugenberg, dami pang iba, ang dami pang mga lahi din ng mga kambing, no? Ganon din sa mga baka, may mga native na baka, may mga magagandang lahi din ng mga baka, no? Pwede rin yung mga kalabaw, yung iba ay nagninegosyo naman sila doon sa milk ng kalabaw, sa iba naman ay nagpaparami sila ng mga kalabaw. So ang daming mga options din actually dito sa bukid. Ang importante lang talaga, no? Isa rin sa napakahalaga yung market. Tingnan din natin yung market sa lugar natin. Halimbawa, nagkambing tayo, tapos wala naman pala tayong market sa lugar natin. Nag-alaga tayo ng pabo, tapos wala naman palang market doon sa lugar natin. Nag-rabbit tayo, tapos wala naman palang market. So medyo baka masayang. Maliban na lang kung talagang ipupush natin at tayo rin mismo gagawa natin ng paraan na magkaroon tayo ng magandang market doon sa ating alagaang hayop. So yun yung pupwede nating option, no? Halimbawa, example na rin kapag tayo nag-alaga ng mga native pigs, no? Pwede tayong magtayo ng sarili nating lechonan, pwede tayong magtayo ng sarili nating meat shop kapag napalago na rin natin yung pag-alaga natin ng mga native pigs. No, ganun din doon sa mga pang pet type na hayop, no? Sa future kapag napalagaw natin, ay pwede rin tayong magtayo ng sarili natin na pet shop. No, tayo na rin mismo nag-provide ng mga pet doon sa ating pet shop. No, depende. Kung halimbawa, manukan, o pwede tayong magtayo ng tindahan natin ng mga itlog, or pwede tayong mag-open sa palengke ng tindahan ng manok. So, ganun-ganun lang. Ang daming mga options din dito na pwede tayong kumita. Pero syempre, lahat ng yan, madaling sabihin, pero medyo may mga challenge pa rin tayong pagdadaanan na kailangan din natin na malampasan. At syempre, kung hilig naman talaga natin, malamang sa malamang, ay mararating din natin lahat ng mga pangarap natin. No, planuhin lang maigi. Kay Ka-Farming Rosita, Joshua Nabwal, hello po, Ka-Farming. Maraming salamat sa panonood. Yan, from Kuwait si ma'am. Thank you for watching po. So, yan yung mga pamamaraan din namin
At yun, tulad ng itong live natin ay kasama din natin King's Vita Plus Animal Feed Supplement, no. Ito yung ginagamit naman namin para sa vitamins ng mga alagang hayop. Sa mga naghahanap ng vitamins para sa alagang hayop, ito naman yung King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ito yung ginagamit din namin kasi maganda dito, lahat ng hayop namin pwede naming bigyan, no. Kasi ayan, napakaraming hayop na pwedeng bigyan, tsaka ito hinahalo lang natin sa pagkain or sa inumin ng mga alagang hayop. Ang isa sa pinakamaganda pa dito, ito ay napakaraming sangkap na hinahalo dito sa King's Vita Plus. Kaya ito rin ang pinili ko. No, nandiyan ang multivitamins, minerals, amino acids, electrolytes, essential elements, no, probiotics, calcium, D3 enzymes. Yan, nandiyan na. At nandiyan pa yung zinc, iron. Yan, manganese, copper, iodine, selenium, cobalt, lysine, methionine, betaine. Ayan, tas vitamin A, vitamin D3, vitamin E, vitamin K3, vitamin B1. Yan, no, vitamin B2, vitamin B6, vitamin B12, folic acid, pantothenic acid, niacin. Ang dami niya ng sangkap. Ayan. Kaya ito yung ginagamit ko. Ito yung tuloy-tuloy namin ginagamit na vitamin sa mga alaga naming hayop. Now, King's Vita Plus Animal Feed Supplement, nabibili ito sa mga agri-vet store, sa mga poultry supply, nationwide. Or po pwede rin kayo mag-PM sa amin, assist namin kayo. No, doon sa mga walang mahanap doon sa lugar nila, pwede rin kayo mag-PM sa amin. Yan. Doon sa mga bilihan ng feeds natin, hanapin lang natin to. Yan. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Kung nais natin na mag-vitamin sa mga alaga nating hayop para lumakas ang immune system din nila. No, sa amin, ito lang din yung tuloy-tuloy namin na ginagamit na maintenance sa mga alaga namin para palakasin ang immune system nila, para mas maganda yung production nila. No, ito yung ginagamit natin, King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Para tayo din kapag nag-vitamins tayo, para lumakas din tayo. So, yan yung mga ginagamit nating vitamins din sa mga alagang hayop. No, King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Doon naman sa mga gamot, halimbawa yung mga alaga natin, halimbawa yung mga manok tayo, pabo, kasi ito rin yung medyo minsan ay hindi natin kabisado, lalo na kung nasa bukid tayo, tuloy-tuloy. Minsan marami tayong mga technology na hindi pa natin alam. So sa amin naman, kahit ako isi-share ko rin kasi ito yung ginagamit din namin. No, doon sa mga alaga natin mga manok, no, sa mga sisiw natin, kapag may mga halak, sipon, laway-laway, bulutong, kuraysa, cholera, yan yung mga usual na sakit ng mga manok natin sa mga sisiw o kaya yung mga malaking manok natin. Sa sisiw, ang gamit namin dyan ay itong Panamox Forte. No, Panamox Forte ang pangalan. Nabibili rin yan sa mga agri-vet store, sa mga poultry supply. Doon sa mga malalaking manok naman, kapag may mga ganong sakit, bulutong, laway-laway, kuraysa, cholera, o may mga sugat, yan din, Panamox Caplet naman, itsurang tablet naman siya, yung pinapainom namin up to 7 days naman. Yun yung ginagamit namin. No, doon sa mga biik, kasi ito, common din doon sa mga biik minsan, lalo na kapag tag-ulan, no, na mababasa yung mga biik. Kapag ka sila'y nagka-diarrhea, may ubo, may sipon, may lagnat, ang gamit namin doon sa mga biik namin na may mga ganong sakit ay itong Panamox Forte din. No, Panamox Forte, napagandang gamot niyan. Kasi sa amin, base experience namin dati, yung mga biik namin na napabayaan, no, at hinahayaan lang na nag-diarrhea, na tuloy-tuloy, sa mga susunod na araw namamatay, sobrang sayang. Kahit ginagawa namin, once na may nakita kaming ganong biik na nagadiarrhea, minsan di namin makita kung sino doon sa group ng mga biik na yon, sa isang anak nung inahin. So lahat na sila ay pinapainom namin noong Panamox Forte. No, Panamox Forte yung pinapainom namin para tanggal yung mga bakterya at gumaling yung mga alaga naming biik. Kasi yung Panamox Forte, marami na rin pinagsama yun na yung powder na yun, ang daming pinagsama, yung paracetamol, carbocysteine, tylosin, at amoxicillin. Yun, 4 na pinagsama na doon sa Panamox Forte na yun. Kahit napaka-epektibo niya rin. Yun yung ginagamit natin. No, pagdating naman doon sa mga pampurga naman, sa mga nagtatanong, kasi ang dami rin mga nagtatanong, so dito ay sabihin na rin natin. Sa pampurga naman ng mga pabo, mga manok, ng mga pato, no, ng mga itik, ng mga gansa, ang gamit naman namin dyan ay worms to go. Kasi ang worms to go, meron siyang albendazole at meron din siyang praziquantel. Pinagsama, doble pinagsama na pampatay ng mga bulate. No, kaya goodbye talaga yung mga bulate sa isang inuman lang nung worms to go. Worms to go. Kasi ang albendazole pala, ano yan ay hindi niya lang pinaparalyze yung mga bulate, kundi talagang pinapatay niya yung mga bulate. Kaya talagang okay yung pagpupurga natin doon sa mga alaga natin. So far naman, sa ginagawa namin, nagpupurga kami doon sa mga pabo namin kapag sila ay pagkatapos nilang pagkatapos nila na maglimlim. No? Pagkalimlim nila, napisa na yung mga sisiw kasi hinihiwalay na yan. Tapos yan naman ay pinapainom naman ng vitamins siya na Intenso Plus. No? Pagka nandun na yan, nakahiwalay, tapos pinapakain niya ng booster, ng starter. No, tapos dun sa mga inahing pabo para mabilis din mangitlog muli, ay pinupurga din namin yan. Ganon din sa manok, no, manok,
Yun yung ginagawa namin, manok, pato, gansa, ganun ang ginagawa din namin. Pinupurga ng worms to go. So yun yung mga pamamaraan din namin dito sa farming. So ayun bilang shortcut na rin, doon sa mga mag-uumpisa, inulit natin, mas okay na umpisan muna natin kung ano yung available resources sa lugar natin at kung ano yung hilig talaga natin, kung ano yung mahal natin doon sa mga, ano yung napili natin or ano yung tingin natin ay mamahalin natin na klase ng hayop na aalagaan. Yun yung isa sa pupwede rin nating umpisahan. Tapos yung mga resources, napakahalaga kung ano resources ang meron na tayo. Para hindi tayo gumastos ng malaki sa umpisa, no? Tulad na nabanggit ng karamihan, dahan-dahan muna. Dahil balang araw, kapag talagang mapatunayan natin na talagang mahal natin yung ating trabaho, yung ating ginagawa, talagang yun talaga yung hilig natin. Kasi pag nag-umpisa kang kaunti, dahan-dahan mong pinarami, talagang ma-realize mo na yung love mo na talaga yung napiling trabaho, yung napiling gawain. So, pwede mo nang tuloy-tuloy at palakihin mo. Habang tumatagal, lumalaki, na-enjoy mo lang. Kung may challenge man, parang na-enjoy ka pa rin, na-diskartehan, gumawa ng diskarte. Hindi yung tipong may konting problema ay naiinis ka na, naasar ka na ayoko na, suko na. Kung hilig mo talaga, kung mahal mo yung ginagawa mo, may enjoy mo lang yung mga gagawin mo. At habang tumatagal na na-enjoy mo, mas marami pang posibleng source of income na darating pa sa'yo. Natuloy na nabanggit natin, kapag nag-alaga ka ng hayop, pwede kang pang breed, no? Yung mga pang breed mong alaga, pwede mo ibenta. Yung mga manok mo, pabo, kung nangitlog yan, ay pwede mo rin maibenta. Tapos kapag naparami mo na, pwede ka na magtayo ng pwesto sa palengke. Kapag nakakabenta-benta ka na, may pampuhunan ka na, magtayo kang pwesto sa palengke, or magtayo ka ng meat shop mo, o di ba, magtayo ka ng litsonan mo. Ang daming mga pwedeng gawin. Ganun din sa mga baboy, sa mga native pigs, no, pwede ka rin magtayo ng litsunan, pwede ka rin mag-meat shop, pwede ka rin sa palengke. So maraming mga options na pwede rin natin mabenta na direkta sa mga consumer para mas malaki rin income natin. Hindi na tayo umaasa pa doon sa mga middleman na minsan ay binabara tayo. So yun yung mga, sa akin yun yung, sa opinion ko lang, yun yung pwede natin gawin dito sa farming. So para saan ba tayo lamang din dito ang magtutulungan, no? Kaya't ako, sinishare ko rin dito, nag-live tayo para na rin doon sa mga sa loobin natin na gusto kong ma-share din tungkol dito sa farming. So yun po, no, kay farming Jan Raya, maraming salamat po sa panonood. Nakita kasi natin dito. Ayan. Kay Ma'am Claire Cornelio, thanks for your information, sir. Thank you so much, Ma'am Claire. Nanonood si Ma'am Claire ngayon. So ayan, no. Kay Ma'am Anggi Kasipe, kay Angelito Dizon, God bless. Kay Ka-Farming Joke Trinidad, maraming salamat for watching. Kay Ka-Farming Rolly Fernandez Aguinaldo, na-inspire po ako sa mga video niyo, sir, kaya nag-start na din po ako mag-alaga ng kambing. Maraming salamat po, Sir Rolly. Good luck po sa inyong pag-alaga ng hayop. Sana'y tuloy-tuloy po at sana'y gumanda rin po ang kanilang paglaki. No, kay Ka-Farming Ramil Borgos Jamar, thank you for watching, sir. Kay Farming Angelo Dizon, madami po akong natutunan sa inyo. Maraming salamat po. Still followers niyo po ako. Thank you so much po. Maraming salamat. Ayan, kay Farming Jo Marie Blackera Cave, thank you for watching po. I like native chicken, watching from Hong Kong. Thank you so much, Ma'am Anging Kasipe. Kay Farming Jo Marie Blackera Cave. Kaya swerte yung mga may malawak ng lupa. So, ayan. Yan, kay Ma'am Claire Cornelio, thank you for watching, ma'am. Kay Ka-Farming Edison Santiago, thank you for watching. Kay Ka-Farming John Hayden, thank you for watching. Kaya sa business, sa farming, lalo na sa kambing, hindi pwede madaliin, biglain. Magsimula muna sa maliit, dahan-dahan. Exactly, tama po kayo, sir. Jo Marie Blackera Cave, thank you for watching po. Kay Ka-Farming Julio Panis, thank you for watching. Kay Ka-Farming May Nakira Hortillosa, thank you for watching. Kay Ka-Farming Michael Agpoon Oriel, thank you for watching. Kay Ka-Farming Kem Fajardo, salamat po sa panonood. Magandang hapon po sa ating lahat. Magandang umaga, tanghali, o ano pong oras nyo pong napapanood or you're watching of our program AgriSenso. Hello po, Inday Bajang and Clara Tita dun po sa kabilang banda. Ayan. Isang napagandang araw. And syempre, it's another hour of our discussions, mga balita, mga tips na naman po at iba't ibang chikahan ang ating pagsasaluhan ngayong araw na ito. Anyway, sa ating agri-balita, it's a good news. Of course, dapat good news. Pero parating good vibes ang ating tanghali, di ba? So, if you can notice, there are a lot of mga negativities, mga negative news around. So, bawiin natin
natin. Ayan, mag-spread tayo ng positivity, of course, sa tulong po ng mga magagandang balita po with regards sa ating agriculture sector. So yan po ang ating tawag nito. We're trying to do that talaga every afternoon, Monday to Saturday, para sa inyong lahat. And syempre, wag din natin patagalin pa. Ano ba ang ating agri-balita sa ngayon? Kung saan ito po ay nangyari doon sa Masbate, kung saan 1,000 electronic land titles ang ipinamahagi ng DAR doon. Ay, bongga. Sana all. O, diba? Anyway, aabot sa 1,048 agrarian reform beneficiaries sa Masbate ang nakatanggap ng electronic land titles mula sa Department of Agrarian Reform or DAR. Pinangunahan ni DAR Secretary Conrado Estrada III at iba pang mga opisyal ng pamahalaan ang ang pamamahagi ng e-titles na ginanap sa Magallanes Coliseum, Masbate City. Ayon sa DAR, katumbas ito ng higit sa 2,130 hektarya ng lupang agrikultural na ipinamahagi sa ilalim ng Support to Parcelization of Lands for Individual Titling o SPLIT Project. Sinabi naman ni Secretary Estrella na alinsunod pa rin ito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pabilisin ang pamamahagi ng lupa at paigtingin ang mga suportang serbisyo sa mga ARB. Samantala, bukod sa pamamahagi ng titulo ay nakaloob din ang DAR ng mga makinarya at mga kagamitang pangsaka na nagkakahalaga ng 5.7 million pesos at lumagda rin ng isang Memorandum of Agreement kasamang mga kinatawan mula sa Cattle Raisers Association of Masbate para sa isang cattle dispersal project sa ilalim ng Support Livelihood Program. Ay, ang ganda. Ayan, kudos sa mga taga Masbate at sa mga naging beneficiary po ng mga titulo ng lupa at dun po sa mga nakatanggap naman ng mga makinarya at iba pang programa mula po sa DAR, sa LGUs at iba pang concerned agencies. Ayan, huwag nyo pong kalimutan na always bear in mind ano man po yung mga naibigay sa inyo ng mga programa, ayuda and all, make sure na make use of it. Ika nga, diba? Gamitin ng sakto, palaguin para naman po in the future you can also share that one to other individuals, other groups or community. So yun naman po talagang importante right after yung grupo natin is na nabigyan ng ayuda o tulong, at least in the long run we can also do that thing to the other group as well. Syempre, mas maiging paigtingin o pagtibayin natin yung anumang mga programa o suportang ibinigay sa atin ng gobyerno para naman ganahan din silang bigyan pa kayo ng mga additional na mga ayuda. Of course, pag nakita nila, ay, magandang grupong ito, talagang tinototoo nila, talagang binibigyan nila ng halaga yung mga binibigay natin programa. Sige, bigyan ulit. Oh, diba? Dapat ganon. Syempre, hindi lahat, let's all admit it, hindi naman kasi lahat ng grupo nakakatanggap agad ng ayuda mula sa government kasi nga, sinasala pa yan, pinipilit, tinitingnan kung talagang kailangan, and if they are really worthy ba talaga to receive that kind of tawag ito, mga tulong. So, if nakatanggap kayo, ayan, be really grateful and be thankful for it. It's because hindi lahat nabibigyan ng tsansa to have that kind of opportunity. And syempre, dun sa mga nabigyan ng lupa, ayan, diba? May mga titulo na talaga inyo na yan. O, diba? So, pag tatawag dito, you tilt it, ayan, talagang palaguin nyo pa. Ano ba yung mga plano nyong itanim doon? Ayan. For sure, it's really a dream come true na, huy, ang sarap kaya sa feeling na you have meron ka ng sariling lupa kung saan pwede mo yung pagtaniman o pwede kang doon ng konting bahay kubo with all your garden or whatsoever that you're planning. So, congratulations po sa inyong lahat. And syempre, napaka-overwhelming na ganong feeling. At kami rin, as we feel happy po para sa inyo. And syempre pa, kami din po ay umaasa na mas marami pa na mga beneficiaries, na mga farmers natin or whatsoever can also share or can also have those kinds of mga benefits or mga tulong na inyo pong natanggap. Ayan, maraming salamat and to more projects and to more beneficiaries and ayuda pa po sana sa mga darating pang mga araw. At yan po ang ating Agri-balita sa araw na ito. Maraming salamat! Bukas po ulit mga friends balik po tayo kay Clara Tita. So ayan, maraming
maraming salamat, Inday Bajang, sa iyong agri-balita for today. O ayan ha, biruin mo, 1,000 electronic land titles ang ipinamahagi ng Department of Agrarian Reform sa ating mga magsasaka dyan sa May Masbate. So maraming salamat, Dar, dahil sa wakas ay meron na talagang kumbaga land title ang ating mga magsasaka na hindi na talaga sila kumbaga caretaker na lang or tenant, 'di ba? Mas maganda na mas kasi parang may mas kumpiyansa ka at sigurado ka talaga na kung meron kang gustong i-improve diyan sa iyong sinasaka na lupa ay alam mong tsak ay papunta talaga sa iyo, 'di ba? Hindi masasayang kasi naranasan talaga namin 'yan before na akala ng father ko na kasali pa siya doon sa title ng lupa namin yung nilagyan niya, yung tinaniman niya ng mga nyog, 'di ba? So maraming nyog na 'yon, yung naitanim namin, pero nung nag-resurvey doon sa area, yung pala ay ang problema, hindi siya sakop doon sa land title namin. So, ayun, marami pong mga coconut trees yung nasayang. Hindi naman siya nasayang, kaso lang yung, syempre, yung mga bunga ng coconut trees na yun ay hindi po talaga napunta sa amin. Doon po talaga sa new owner. So, okay lang yun, we move on. Ang importante naman ay, kumbaga, na-accept na yon ng father ko. Pero of course, nasayangan siya kasi yun nga, gumastos pa siya ng malaki doon sa mga coconut trees na tinanim niya doon. At nagplano pa siya talaga doon na maglagay ng mga mangga. So meron talaga magandang plano, Panginoon, kasi hindi talaga natuloy yun. Kung bakit hindi nalagyan ng mangga doon sa supposed to be na kumbaga, yung alam ng father ko is kasali pa yun sa lupa namin, pero kasi yun nga, hindi na pala siya. So, ganon. So, ayan. So, maraming salamat, Inday Bajang. Na-miss ka na namin, Inday Bajang. Sana hindi VTR na lang, hindi na lang sa VTR kita makakausap. Kasi kahit nasa VTR ka, hindi naman talaga tayo nag-exchange ng mga ng mga ideas. Kasi yun nga, naka-VTR ka lang. Okay. Anyway, no problem. So, I hope na hindi na maluwag na yung schedule po ng ni Inday Bajang. Okay? So, ayan yung ating agri-balita. Kanina sa topic po ni Sir Jid, with regards doon sa mga hayop na pang-umpisa, nasa sa inyo po talaga yun. Kung ano yung mga nais nyong unang aalagaan na hayop, kasi nakadepende po talaga yan siya sa mga resources ninyo. At syempre, naayon din sa lokasyon, kung saan kayo, at kung, syempre, yung location, kung saan kayo, alangan ba naman na nasa residential area kayo, tapos gusto nyo mag-alaga ng baboy, parang bawal ata yun, lalo-lalo na kung nasa subdivision kayo, 'di ba? O okay lang kung nasa rural area kayo, tapos malayo kayo sa mga kapitbahay, so okay lang na mag-alaga kayo ng baboy. Pero pag nasa mga city, or sa mga urban areas, parang mahirap ata na mag-alaga ng baboy kasi bawal yun. Oo. Baka ireklamo ka ng iyong kapitbahay dahil sa mabahong amoy. Oo. So, yun nakadepende po talaga yun sa inyong lokasyon. And of course, yung feeling nyo talaga na confident kayo na alagaan nyo ang ganitong klaseng hayop. Diba? Gaya ng kambing. Kung marami naman kayong mga damuhan dyan, so swak na swak yung kambing kasi yung kambing naman talaga ay damo naman talaga usually ang kinakain nila, 'di ba? Sa baboy, yun, yung nabanggit ko kanina, and then sa manok, 'di ba? Depende din kung ilang piraso ng manok na kaya niyong buhayin doon sa backyard ninyo. Okay? So yun yung mga considerations na dapat ninyong isaalang-alang para po sa pag-aalaga ninyo, or kung kayo po ay nagbabalak pa na mag-alaga po ng hayop. Okay? So, ayan, for more information, inspiration po sa pag-aalaga ng hayop, isubscribe nyo na po ang Farming Business ATBP na YouTube channel ni Sir Jid. O kaya i-like or i-follow nyo po ang Facebook page na Farming Business ATBP or Ka-Farming Angat Ka Facebook page. So, ayan samahan nyo po si Sir Jid sa kanyang mga stories. At of course, i-share niyo na rin po ang kanyang mga contents. Ganon din po dito sa ating AgriSenso, sa ating live, ang ating video. I-share niyo po ito para marami pa po tayong mga mabibigyan po ng kumbaga
information po with regards sa mga pag-aalaga ng hayop. Okay? So, ayan na. More, kumbaga, matuto tayo para sabay-sabay tayong umasenso po, of course, sa ating pagsasaka. Wala naman po talagang ibang layunin ng ating programang AgriSenso. Yan po talaga yung ating gustong mangyari sa ating mga farmers na sila po ay always updated. Sila po ay dapat ay mabigyan po talaga sila ng importansya, ng pansin po para po ay sila ay maganahan and at the same time ay updated po sila sa bagong teknolohiya o pamamaraan sa panananim at saka sa pag-aalaga ng hayop. Ayan! Maraming salamat po sa patuloy niyo pong pagsuporta sa ating programang AgriSenso. Sana po ay samahan niyo po ulit ako bukas po sa ating panibagong episode na makakasama na natin, of course, si Manok Tambayan. Okay? So, ayan. Anyway, sa lahat po ng mga nagtatanong kung saan available ang ating mga produkto, available po tayo sa mga Agrovet stores malapit po sa inyong lugar o di kaya i-message nyo po ang mga Facebook page ng ating mga products. Okay? Ayan! Ito po ang inyong programang AgriSenso. Sa agrikultura, aasenso ka. Kasama po ang inyong lingkod na si Clara Tita. Ayan! Thank you so much! Susunod na po ang programang King's Afternoon Delight sa ating King's Radio kasama si DJ CJ. Thank you so much and God is good all the time. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's VitaPlus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus.